Wala naman ako nakita. Dito mo, hindi mo yung cellphone? Dinalikan niya, dinalan niya. Kaon ko. Anak, basta po, balikan niya yung cellphone. Haga. Bulad, among sudan karon. Pamahaw, sabi mo. Pamahaw ni siya guys, pero gabiin na ron. Noodles, kay gimingaw gid may kain og noodles. Mo niya mong gikaon. Lapit-lapit kay sa'yo. Kanino yan, cellphone? Sa'yo. Nami kayo. Huwag ka na mag-live. Tapos baso daw. Nali, ako nang gi-live kay. Terus, Naka-video lang yan. Pang-premiere ko ba? Di ba? Hindi mo na-live. Hindi. Hindi niya gin-live takuan. Pampamahaw pag live. Pamaha pa yun. Ay, mabuksan din. Nami kayo ang noodles ug ang bulad mo sudanon. Ang ila po, ang ilang sudan tupo, ayan oh. Tupo. Bulad po. Bulad na tupo. Ayan, noodles. Muna mong sudan karon kay lami kaayo kay bugnaw kay diri sa among lugar. Yan, natubulo ang tubig. Ang among bulad, shout out na ako ang naghatag sa among bulad. Gikan sa Dumaguete City. Ano kay Rayo? Shout out sa naghatag ani bulad gikan sa Dumaguete City. Lami kayo. Kaning noodles gipalit ni gikan tindahan. Nga may itlog mo na ang paborito. Pagkain ng mga pobre. Nabusog mo to si Jubina kay siyempre nangaligo sila. Muna yung pagkaon sa mga pobre guys nga wala sa mga dato. Mo nang ang mga dato pobre na sila kay wasa katila sa pagkaon sa pobre. Kaya saan ba kami kumain nga? Nag-ulam kami ng ano. Sabi niya, ay, sabi ng bata, breakfast? Pang breakfast daw kalamur. Nami kayo ang noodles o bulad. Dagmay kayo. Hindi maalat ito ng bulad. Nung una, hindi naman. Asa ni gipalit? Dumaguete. Doon. Di ba galing nga Dumaguete yan? Gipadala ni Inday Kabayo. Dito sa Dumaguete. Dito dumagita na. Nami kayo. Trula lidada ni kabayo. Ang among bugas po guys. Bago po ning harvest. Gikan po ni sa Rosario. Bago ani sa Kanin mo. may bagong ani kay mukhaon po ko ng dukot. Walay dukot oy. Nya, ganan kay ko food guys karon ay dukot. Nanda. Nangita big dukot guys so asam gan dukot ani wala ba nga dukot eh. Ata na nga. Oh. Na. Lami kay mong kanon guys so bagong ani ba. Sus ibog kay mo. Guys, nawala lagi kay video to eh. Kaya ang akong sudan guys so lami kayo noodles tapos butangan ako bulad. Lami kayo. Mo ni among pagkaon karon pamahaw pa ni siya. Nga, matulog na. Nga. Mahuman mi kaon matulog mi kagabi naman. Pag mata na mo, buntag na. Among sudan na mga manok. Manok. Nami ang bulad eh. isa niyo dito sa dali mo. Wala. Shout out ko din sa gipamingaw og bulad og kuan. Ang noodles diya sa mga ibang bansa. Muna ilang paborito pod noodles. Wala sa una dito ko sa Dubai ang akong sige kaunan sige nang andumin di maday maayo nang sige kaulong noodles no. Mayon itlog. Pero hindi rin naman makadapat na order ka. Mao may dali tutuon noodles. Nakakapagbigay din. Laay pugay mo kaon ikaw ra isa. Gani na ko chat. Na mawala ang signal kay daot ang signal daw permanent. Ano ba? Di ako dyan. Sisyon na ng pinakagitat. Sulti po siya nag-get sa imo. Sulti po siya. Nung nag-chat ako. Pero secret lang yun, di ba? Pero sigurado na diya kasi kapatid niya. Kapatid ni Bossing.
Gabi na. Hindi ko alam. Sigurado na yan. Eh, Sasabihin niya pala, gawan din yung visa session. Pero kailangan isinisyon yung passport niya. Ano sila? Damay naman kayo ng sahod na 17 ang ako una-una. Wala may naglapas. Ang una, for experience lang ba kay mga registered kasi ito sila, hindi sila pwede sa mga ibang bansa. Kaya habang nakadirect sila, pagtsagaan na lang muna at least kung libre naman lahat, di ba? Hindi na kayong bayaran? Hmm? Hindi na kayong kaltasan? Hindi naman nakatasan. Kasi Saan ko ngayon makakuha ko yung iba yung direct, binabawasan. hindi man dapat katasan kasi ila talaga ng ano. Ay, hindi naman. Basta magkuyos ka. Mm-mm. Parang nangamukan ka dito eh. May usapan kayo, 1 year. Mm. Siyempre, kung matapos mo yung 2 years, Ang urot oh, wala na gani. baka makisabuon. Kaya madudong, kanin sa mo. Dos, lagi mo tubig ang baso. Sinok pa mo. Sige, ba? Busog na to. Kumain na naman kayo. Hindi ba sabi niya kain ka? Bakit hindi naman yan kumakain? Tinan mo, sabi mo niluto ng bulad, dami kaya ang bulad. Pati ang ulo guys, kaunan din ako. Mm. Anong oras dumating ka na? Maga ka? Nagsunod lang kayo ni Sherry. Maaga lagi sila ng ay kasi bawal kasi yung magabinan sa doon. Tubig na doon. Saka malayo yan. Wala nang sasakyan. Of course, guys. Hmm? Ngayon, wala ka to? Wala ka to? Sa asin? Ay na. Naligo sa asin? Hindi na tayo doon. Ay, wala siya kasama. Hindi pa siya nakakasama. Wala pa ako dito ng trabaho. Wala pa. Kaya po kami nila Barbara. Maliliit pa mga yan. Hindi, nandito na si Jubina. Kaya medyo maliliit ito sila mayan doon. Pero hindi pumupunta si Barak. Ano, kami nag-share po kami nag-share. Tapos pangalawa, yung ano ulit. 2 beses na tayo nakaligo doon. Sa ano, asin. Malay ba yun? Hindi, mag-visit lang. Diyan lang sa may, diyan lang sa may market kung sakali. Guys, naubos ang kanin. Yan, very good. 20 Ubos din yung bulad. Ubos din yung noodles. Oh. 20 plus lang. Ubos na ubos. Said na said. Ino kaya ito? Hindi, kapag umaga lang rin. Fish oil. Ano yan? Ang ano? Fish oil. Nakatulgon pa na. Ganun kaya ito. So guys, tapos na kaming kumain ng pang-umagahan. Ang banta na lang panggabi. Oo, maghintay na lang kami ng panggabi naman na ulam. So, salamat guys. Ngayon may uban na, ano, ang isa hindi pa siya tapos kumain guys. Kahit ginamnam po na niyang maayon. Yang gikaon nga bulad o noodles. Usahay. Ano, Bisaya na ko guys ha. Kaya ingon mo nga, ano di ko ka Bisaya. Bisaya ang akong, humot lagi akong kuwan kanina. Ano, nagbilad daw ni? Hindi inaano ko yun, binibilad ako doon. Tad, Doon. dun sa may, ano ba? Sa taas. Hindi ako nagbibilad yan, dala may tae. So, yun na nga guys. Tapos na nga kami kumain. So, matutulog. Naantok din ako guys. Oh, grabe yung wadwad namin. Ayan. So, shout out pala sa lahat ng mga nandyan. At shout out din kay Rosalia Basarte. Kay Judith Hiriras. Kay Mary Rose. Kay Rodolph. Ayan, shout out. And kay Jubina, Juliba, kay Helen. Ayan, shout out ako sa inyo. And, may tao. Wala oy. Diba? Aba. Meron. Yun. Ayan, shout out din ako sa mga Hindi, kailan? kay EG Roja sa kasama ko sa kabilang pwesto, si Lance, ano nga ni Lance? Kabansin. Kabonsi, ayan, shout out to you. And shout out din ako sa mga nandyan na naka-attend ng premiere na to. So shout out ako. May by-GC ka? Anong sabag ko sa inyo. At lagi niyong tandaan guys na lagi kayong mag-safety. Like wearing face mask and ang facial hindi na masyado yung face mask na lang kasi
Ang face shield, di naman sinusot. Dito na sa ulo nilalagay. Di ba? Pero may bag na naman ako. Okay, go, night. Oo. So, yun guys, yung ano. So, ito. Ayan. May bag din siya. May bag din ako. From mine to guys. Hindi Mine. man siya, ano naman, ulit mo. Original Nike yan. Ayan. Ayan. So, ayan guys. Sa bag ko guys, Hindi lagi mo naman akong... nilabas yung itim mong bag na nalabaan sana. Ayan. Ayan, lagi akong handa guys. Kaya, ilalabas ko yung gamot na binili ko. Wala dito. Why? Why is the sun is go inside? Ang gamot. Ay, ito. Ito. Biogesic to. Paracetamol, Biogesic. Right med siya. Galing sa generic. Pwede yan. Okay. Ayan. Bumili ka So, dyan no, yung nabaksinan ka. hindi. Di ba hindi, nagsipon si Budoy. Tapos nagbili man ng gamot si Atinday. Sabi ko magbili. Pero ang gibili, kini. Yung gibili. So, ready na natin yung mga gamot natin guys. Uy, sa Friday na yung vaccine nyo. Oo, kasi yung second dose ko is sa 19 na sa Friday. Maaga ka ha. So, kailangan alas 3 nandun na ako guys kasi may pasok pa ako. So, kailangan ako yung unang matusukan. Kasi di barak pa. Oo, tapos ito, nakalagay na yung mga importante sa bag natin na ma-ready na kayo. Para Para, naman nga, lumit Ay, yung si bag mo. Umay pala. Kasama mo. si Ungay pala. Hala, i-remind mo si Ungay. Nagpipipsi pa naman siya. Ayan. Yan, maganda tong bag ko. Na-mind ko to. Pag nabaksinan kayo, mga 1 week, Ulan may na naman bago yung ngayon bag ko ano kasi. sa DOH. Kailangan mag-register kayo sa box search. Back short? Para ma-rehistro kayo sa DOH na nabaksinan na kayo. Ah, nagagsang lamlam. Kaya sa akin, tinang meron na Nakabaksin na ka. box search. Back shirt. Ako sa Ginawa back short. Yung short na. Oo, naka-ano na ako sa Habang muna ito na guys eh. Ito sa kuan kasi. Ngayon ito sa pag-mine ba? Buti nagkasya din yung mga abobot mo. Nagkasya ba no? Kasi meron pa dito. Oh, ikaw din naman. Kinuha mo nga yung bag. Bayaran mo yun ah. Bakit yung gimay natin? Wala naman. Kaya Hindi siya nag sa'yo? Wala man. Di ba, magchat-chat Hindi, niya. yung ganun, gusto ko pa rin yung ganun ha. Meron akong na-order pero hindi ko pa nakuha. I-claim ko siya sa Friday. Di ba meron ka ganito, Bioyet? Violet. Oo, pero Asa na ngayon? Ito na naman Okay sa pa rin akin. okay pa yun bara. Kaya lang wala siyang isling, di ba? Wala. Tapos yung dito kasi niya sa loob, napunit. Kailangan Tap- tayin. tap- Pero tap- matibay yun. Barak. Di ba yung binili natin yun? Yan ano, nakalagay na sa si Dodong. Yan yung bag niya na nakuha ko rin siya sa mine. Ayan guys, so dito na tatapusin yung vlog namin. Thank you sa mga nanonood. And shout out and don't forget to like and on the notification bell para updated kayo sa mga kabalbalan ni Bisay Oday. So, thank you and have a good day and God bless. Bye!